Mga nag-rally dyan, mga tumatambling-tambling dyan, and pag nabugbog sila dahil nag-rally-rally, tulungan nyo sila. Pero huwag nyo kalimutan tulungan din yung mga pobre nating kababayan na inabuso ng mga pulis na yung kanilang karapatan tinapaktapakan. And simply because wala silang pera, pangbayad sa maayos na abogado o wala silang pampiyansa, marami sa kanila ngayon, and you know this, right? Yeah, sure. Nakapiit sa mga city jails. Opo. And yung pong Kaya yun, babalik ko sa tanong ko ngayon, ilan po sa mga ganong klaseng sitwasyon o kababayan natin, ng mga pobre, na naipalabas ninyo? we will submit the So wala kayong requested records details. niya? Sa ngayon po, hindi po ready yung aming, hindi po kasi siya disaggregated. But we will Okay. submit them to you as soon as possible, Your Honor. Yung pong tungkol sa MOA with the Philippine National Police. Or the DLG? It's on the works, Your Honor. It's on the actually. Opo, meron hong usapan na ang PNP even months before and the CHR upang magkaroon ng MOA and Dapat data sharing bilisan nyo, dapat kahapon pa yun or last year pa. You should have brought all the records. You're coming here in the budget hearing unprepared. Actually, we are very much interested na mas pirmahan na po yung... Kasi sir, pustahan tayo. Every month, may namamatay na mga suspect sa iba't ibang presinto sa Pilipinas na questionable ang pagkamatay. Yun ang dapat tinututukan ninyo. Yes, Your Honor. We agree. Di ba? Yun yun. Among other rights. And then, gagawa ka ng inspeksyon, siguraduhin nyo na mga CCTV working, yung mga CCTV sa bawat jail cells. That's sa why iba't we ibang support presinto. your bill, Your Honor, on the Exactly. installation of CCTV in jail Yes. facilities. Yun po yung sa akin. 27,456,000 ang hiningi nyo for visitation in places of detention and rehabilitation facilities. Okay yan. Good na good sa akin to. Kaya Thank lang, you, Your Honor. kailangan meron talaga kayong objective. And what is that objective? Objective I'm talking about, yung mga ma-identify nyo yung mga inosente na alam nyo inosente after talking to them and doing some research on their cases. And then mapapalabas nyo. Tinatanong kita, sabi mo, ni-refer nyo sabi, pardon. Among others, Your Honor, among No. others. But we will submit that. May mga kasalanan yun. Yes, Your Forget Honor. about those people na may kasalanan.